Okay, nakapagaulat? Oo, sir. Gamit. Sabi ko ba yan? Yan na po. dala mo? Pinagdala ko, sir, sa akin. Ano pa kidala mo doon? May mga... Chichirya. Basta iba naman. Ato na. Oo. Kaya Okay, bakit okay. hindi ko itong lusa. Kaya Okay, ang okay. best ko na, sir, saging. Isa, dua, tatlo, apat. Apat sa inyo eh. Gad, may mga? Para sa akin. Okay na na. Ay, ready, sir. Ang na sa akin siya. Nagdako ka ba sir? Oh. Okay, so Okay. what's up mga paps? Ari Subong with my fellow agents sa Iloilo Business Park. Si Maricar, si Pau Pau, si Anjek, kag si Medi. So, pakanto kami subong sa Roha. Sorry. So, pakanto kami sa Rojas. May event kami to, hoping to close some sales. Okay? Kaya medyo puraot yun. Okay, thank you sa saging kaya. Expert kid siya sa saging niya. So, panginan nanay na mo ng salakyan para... Pahangin kami. Pahangin. Pangin kami, Bert! Magkari kami gauge ma'am. Okay ka mo, Gedge? Ate, sige mga... Okay, so mangita lang kami sang layan. Amo na yung mga birada. Bila nagkubaan na sa salakyan. Gaan pa pliers. Close pinopuga. Okay, so mga apat guro ka gasolinahan yung punduhan namon kag makakita kami sang gapahangin. So ang jackpot kid is ang Shell. Okay, ang Shell dito sa Pasig. Highly recommended. Okay. So gina-endorse ko niyo, no? Hindi kami nakapahangin. Kaya kailangan mapahangin kami kay Bugat. Bugat to ano sa likod, oh. Bugat si Medi. Yeah, sa Shell. Shell. I swear. Oh, may tagline na siya. Amo na ng bathroom break ng mga girls. Sigurado hindi ka pa CR? Good ka mo? Okay, sige. Pwede ko yung sa kilid-kilid ka, no? Sa mga hilamunan. Oo na, sa lamunan. Okay na? Ano po? Okay, so tapos na pahangin. Diretso na kami sa Roasa. So masulod kami subong sa subdivision. Subdivision mo, sir? Verdun. Sir, subdivision mo. Binay ko ng kwarta eh. R&D ang shoot mo. Sir, hindi sinota, Jack. Matitso na kami dyan. Do your best. Kulang. Oh, tok-tok na ano. Dali. So, manod dislakay. Paki-explain be. Manuktok sila. Kaya rin 25,000. Oh, okay, dire. Sino nagsulya sa mo? Ang asawa niya. Ate, ang balya? Mamaya didira lang. Sige, tayo na magkaroon. Pero yun ang bala mo na nga ang 25,000 hindi pagtimtan. Oo. Bakato kami sa balay nga na eh. Kaya daw kanabi, tanawan, no? Project dali, anak. Sige lang, ah. Muna mga paps, basta hindi ka dapat always on the move ka. Panulod-nulod ka sa mga subdivision, patuktok ka sa mga balay. Yes. Tapos. Okay mga paps, alin na kami subong sa Cafe Terasa. So mangita lang kami sa parkingan namon dek. Damo naman mga salakyan dia. Nang taas siya nga lugar overlooking Rojas. Daw tagay. Hello. Amon One of nga your captivating couples. amon nga host. Order na. Yeah, order. Kao na. Okay. Order. Anong araw? Executive, sir. Okay na sa iban? Kaya na, sir. Andre lang. Pwede na de. Okay. Sigan ko sa ubra. Fried fish na lang. Filet. Fish. Oo. With tart sauce. Nakita namon ni Sir Vincent 1 kilo pork asado. Ako ba? Tingnan. Order ko na sang araw Pueblo siopaw nga 1 kilo pork asado. Oh. Wow! Te, buligan niyo ko kaon, order ko na. Oh. Yes, sige, sir.
Ha? Sir, di ka Sige. magkabala ka. Sir, ay Okay. focus mo lang mabulig mo. Oh, okay. So, wala uyam ni sigurado? Wala, Sipot-sipot. Dati lang ang minutes na daw. Ano ka dugay ng Pueblo Siopaw? 25 minutes, 25 to 30, sir. Ano dugay pa kaya? O, sir. 25 to 30. Ano ka dako na? Dako ka na? Dako na, sir. No, dako ka. Sige, ma-order ko sina. Siya lang ah. Okay, so ari na kami sa Bongis sa Cafe Terraza, no? Gahulat kami sa ngamon lunch. Cafe Terraza is more of a restaurant yun, no? May mga cottages, pwede ka di kaon-kaon. Kag may mga function room sila, kag mga convention, no? Convention halls. So amo na di ka lang ilang business. So far damo tao subong kay weekend. Alright, so nakabot ng pagkaon ko. Are fish fillet with tartar sauce. Anong tartar man? So namit na yung inyo yun. Yung muna yung pila ko kobe. Eh, may di tatlo kaya manok yan. Sorry, good meds. Sorry, good. Kaya mapatawad ko. Kaunta. No, ari na siya. Dako-dako di man gali. Gamay ah. Yeah. Gamay. Comparison. Na, oh. O pinggan. Bulok What? Buligan niyo ko kaon ha. Buligan niyo ko ha. Pwede. I'm counting on you. 1/4 ako na. Let's start. Hamal. Okay, so mabalik kami ay sa salakyan kay ma-change get up kami. Naka-casual lang kuya oh. Dapat kagalang-galang. Si Medi, mailis man. Mailis ka? Okay. Dungan. Oh, yeah. Yun. Professional na. Daw may ma-close ka. Bye kid. Tapos ang amon nga event, no? Okay lang ah. Okay lang ah. Okay lang, no? No, okay lang ah. So, hoping for a good turnout in the next coming weeks. Dito pa kanto subong? Sa may bye-bye. Okay, makakato kami sa bye-bye, makakato kami kuno sa restaurant nga ka, ano, Galutaw. Oo, ganun to sa pangalan. Okay. Sulod-lon kita gali, no? Di, mabali mo na siyang shortcut. Shortcut pa din. So, nari kita sa Kadimahan River. Kita manyapon. Wala ka music.